Kaya gusto niyo mga? Sumbag ka. Ay, sayo bagas buntok. Buntok. Ilahas dito pa doon ba? Agay ba? Lah. Yo, what's up mga gan? Wow! For today's video, naglip na may sabong bambot. Yes! Karoon kay wama may buhat. Oh, kay wa man may ka content o kadlawon kay Out ka na ni Ares. Onya. ikaw. Dila naman ko, produk ng mata. Kaya mo pagbayakan ka. Ikaw. Sa'yo ko ni matay. Tawag ka. Yo, ka dito, trabaho na bambot. Ikaw, saan ay buhat mo? Manager. Ikaw, magkabutangan naman ng sunrock. Muli nga na po, gano'n siya ang taya. Ang mansan ay. Liyok, dito ba kay? Liyok. Lako na dagat. Nasa kang ilahos dito pa dong. Ilahos dito pa dong ba? Ilahos ka. Gana. Hop. Bawal na. Dito. Kaya gusto niyo mga? Sumbag ka. Ay, sayo bagas buntok. Ang tanong ko kung gusto mo siyang bagay. Nabuwang. O sige, gusto niyo mo gali. Agay ba? Agay! Ay, kini kon Allah. Kalimutan. Di ba ni dapat tumuto. Ayaw ba kay nagabaw kang nita, sige pa mo kumot ya. Hey. Ano day? Ano ba day? Ano ba? Kanda mo na kumigo. Ay, to bigay mi go. Matangtangang. Ikaw rin ang baka ka. Asa naman eh. Oh. May pagmangita ka tong sudang ng paka ka, wag ikay kapuslanan ng trabaho eh. O sige naman, sudan. Baki. Ang ano mo baki, kaya muna ka na baki. Mga gaon, dala ka mutahe. O daraga to pinakalamin, vitamin! Yes! Mga gaon, nakatilaw na mabog. Adubaw nga atay nga batikon sa anak. O gwapa mo katilaw! Tilawin ninyo! Yes! Baka ingon mong lamig kayo. Basin! O mga gaon, di asa mo kayo magmaniw na ba? Goodbye! Tomorrow morning! Mga gaon, mag-cooking sunata, mantika. O sunod yung kumatin, nilunod ang labas. Ang labas, di ara. O sunod natin sa kayan kadali. O sunod yung kumatin, nilunod ang atayog batikon. Ang atayog batikon sa manok, di ara. O sunod natin sa kayan kadali. Og sunod kung Martin, nilunod ang pati sugang suka. Ang pati sugang suka ang pang tira. Og sunod so kayong kadali. Og sunod kung Martin, nilunod ang para timpla o ang dahon. Kompleto Ricardo. Og sunod aso kayong kadali.
Huwag sunod! Last but till then, dilo ng vitamins, bulitik. Yara ang vitamin sa mga gwapo. Huwag sunod na so, kayo ganali. Oh my God, lahat ulit patalawan ka kung kumatil kung okay na balik. Mga God, parang umalis sa pita, wow! Mga God, bubod na! Mga agaw, eating na. Sige, pili ha. Bahala ka. Okay, no? Okay, guwapo na. Maradon eh, benar guwapo Maradon. Seryo? Ngiya. Kagabi ko yun. Seryo? Kami abos ko ka. Nagigil. Nagmilan ba? Dito. Nagmilan pa naman. Guwapo mo God. Nakaligo rin po sa guwapo na. Tundok ka. Na. Bila. Lunan mo. Tawas ang brother mo? Tinggara ra ba yung nagwapo? Gagal tubig ko. Undang mo na ka. Oh my God! Leading na! Wow!